Ayan si Ate Lynn, hirap na hirap bumaba. Pero medyo ano, may entrance. Dito kami guys, punta kami sa Nature Harvest. Dito yung ano, binabaan namin. Sumakay kami ng 11M bus. Yan, 11M. Nandito, bumaba kami dito sa Hong Kong University. Ba? Dito guys. Ayan, bababa kami. Tapos nagugutom na ako guys, kaya nagmamadali na ako pababa. Lagi kaming nagugutom. Kasi nga lagi kami pumupunta before lunch or after lunch, di pa kami kumakain ng lunch. Ganito ang oras namin. Yun. Yan. Ano sabi? Galing mga aso guys. Yun mga aso. Ang tirik guys. Tirik guys, nakakabutan. Ang tirik-tirik. Yan si Boss Alex. Hindi ko akalain na may ganito na matirik yung pupuntahan namin. Akala ko park lang siya, pero parang hiking na rin siya pala. Hirap pupunta doon. Sabi
niya flat. Yung diretso yung taxi. Yan. Guys, si Ate Lynn, oh. Ingat ka lang ha, dahan-dahan. Baba kami dito sa Nature's Harvest. Live na alive, bilisan mo. Guys, oh. Kita niyo yan? Grabe. Oh, grabe. Binyagan yung sapatos ko, guys. No. Ayan pa, oh. Wow, ganda ng view. Ganda ng view, guys. Nagbalik namin, guys. Hirap na naman ako nito. Puro pababa ito. Walang pang tatag. Puro pababa lahat. Ganda, oh. Ganda, guys, oh. Amoy kambing, guys. Pag bungad mo pa lang dito, amoy kambing na. Baho. Pang-i. Pang-i. Hindi. Tain ng kambing. May restaurant. Hindi, kasi dito may restaurant, oh. Admission 3:30. Last admission. Close Monday. Big holidays 3. Tara muna. Kahit sa loob na tayo kakain. Dito kami sa tabing dagat, guys. Hindi kami nakapasok sa hulan. May ano pala? Bayad. Hindi sa public, private park. Diyan sa bato, oh. Yan, mag-picture tayo mamaya dyan sa bato. Akyatin ko. Doon, picture mo ako. Yes, doon, oh. Picture mo ako mamaya, akyatin ko yan, yeah. Parang may nagba-barbecue, uy. Sarap. Dito na tayo kakain. Kain muna kami. Guys, yan si Ate Lynn, oh. May mga nagbabarbecue din doon, mga Indian yata, family sila. Ito kami sa gilid ng dagat. Ayan, Saikung na yung proper doon. Ganda rito. Ganda mag-overnight. Ha?
Ha? Try mo. Hindi, bababa na ako. Ayan si Ate Lynn, oh, hirap na hirap bumaba. Pero medyo ano, Ayan guys, yan yung ano, ang tawag dyan yung may ikot, windmill. So guys, dito lang kami sa labas. Guys, kasi bawal. Private lang daw ito. Magpapareserves ka, may bayad daw. Pag pumasok ka sa loob, may bayad daw. Ayan na si Ate Lynn, oh, guys. Oh. Ito na yung aakyatin namin. Talagang kanina, puro pababa. Ngayon, puro paakyat na. Hirap na si Ate Lynn, oh. Guys, ang tarik niyan. Oh, tumakbo pa. Ang galing talaga ni Ate Lynn. Ayan na guys. Ito na ulit yung ano, yung nightmare na paakyat. Ano. Guys, live ka? Live naman ako eh. Ito na talaga yung boses ko, maganda. Ano si Ate Lynn? May waterfalls doon, may bundok. Si Ate Lynn, packet pa rin. Ganda ng waterfalls. Taas. Ito ang pinaka worst guys. Packet na yan hanggang doon. Kapit na. Linay. Okay. Ayo pa. Bakit? Akit pa dun guys. Doon, mataas. Bago kami makarating sa dulo. Sa atin talagang hingal na bahay.
guys, ito na yung bridge ng minibus. Ayan, ang bundok na tralala. Oh. Meron pa. Oh, pero at least hindi na siya masyado mataas. Oo. Shortcut na lang tayo. Okay. Shortcut na lang daw kami dito guys. Kesa dun sa kabila. Okay, Tilin, go. Baka gumulong ka, Tilin, ha? Hindi. Okay. So ito, bibidyo natin guys, ha. Si Tilin umakyat din sa shortcut. Oh, biri mo. Guys, ang galing ni Tilin. Top siya. Ayun na siya guys. Ayun na, oh. Kaway ka, Tilin. Success. So guys, uwi na kami. Nagpipila kami ng bus pauwi. Guys, pagod max. Akit namin yung kita nyo kanina sa video, yung pag-akit ni Ate Lynn doon, talagang nag-shortcut na siya. Yan yung kawis ko. Sige na guys. Okay, bye-bye. Next again video namin. Ingat po kayo. God bless. Bye-bye.